Dinarayo ngayon ng ibang bansa ang ilang eskwelahan dito sa Santiago City dahil sa mga ipinagmamalaking best practices. Narito ang kwento. Malinis at nakaka-relax na tanawin ang bubungad pagpasok sa Divisoria High School sa Santiago City. Agaw pansin din ang lunti ang mga garden at ang mga recycled materials o patapong bagay na naging kapaki-pakinabang. Malalago ang mga pananim sa organic garden at maayos ang compost heap, ang mini forest, paboritong tambayan din ng mga estudyante. Ipinagmamalaki pa ng paaralan ang tinatawag nilang aquaponics. Ang aquaculture ay ginagawa na pag-aalaga ng isda sa tubig at ang hydroponics ay pag-aalaga ng halaman sa tubig. Pinagsama po namin yon kaya nagkaroon po tayo ng aquaponics. Kada 2 linggo, pinapalitan ng tubig sa aquaponics. Pero dumadaan po siya sa aming drip line. Meron po kaming drip line na siyang nagdidilig po sa aming halaman at nagsisilbing fertilizer ng mga tanim po namin. Ipinagmamalaki rin ang kanilang solar-powered water system. Ito ay may sustain sa pamamagitan ng paggamit pa rin ng mga programa na nakatuon sa paano ang pangangalaga ng kalikasan. Humakot na ng ilang parangal ang eskwelahan dahil sa mga best practices nito. 2016 ang tanghalin bilang national champion sa Search for Sustainable and Eco-Friendly Schools. Congratulations, Divisoria High School! Naging Grand National Champion ito sa 2017. At nitong 2019, ang Divisoria High School ang entry ng Pilipinas sa ASEAN Eco Schools Awards. Ngayon, dinarayo ito ng ilang bansa para makita at maging halimbawa. We want to view and to look for how the Philippines implemented for sustainable school. We saw there are many projects for sustainability life, for sustainability education, for sustainability ecology. Hindi lang sa ASEAN, bagkus iikot na huto sa global. Bukod sa Divisoria High School, binisita rin ang Divisoria Elementary School at Bibinan Elementary School na kinilala na rin hanggang sa national level.